narito po tayo ngayon sa Morong Public Market. Tayo ay mamamalengke ng ingredients para sa pinugot. Ay, lahat yan suki ko. Hello, may kasama akong cameraman sa YouTube channel ni Erwan. Say hello sa camera. Sa YouTube channel ni Erwan. Hoy, say hello to the camera kasi yan ay makikita kayo sa YouTube. Pwedeng cut muna, magli-lipstick naman ako. Oo, bibili na akong pinugot ha. Tara, tara. Hello? Mabutit may inabot pa kaming hipon. Ano raw pangalan mo? Bilin kong maganda. Si Belen Ganda. Siya ang binibilihan ko ng hipon na ipagpupugot pa niyan ako pag minsan, pero ngayon meron na akong pugot na eh. Aalisin lang ang ulo. O, ayan. Isa lang kilo, ano ba't aanhin ko iyan? Ito po yung dulong, ito maliliit na isda. Ayan, may itlog pa oh. Kami ay isa sa mga bayan na nakapalibot sa Lawanan, Laguna. At ang mga isda doon ay itong bangos, tilapia, dalag, at saka mga hipon. O, tara na. Okay. Bibili tayo ng sahog. Ayan, talbos ng kamote. Magkano? 10 po, madam. 10. O, siguro 3. Kahit na po ano, madam. Kahit ano, basta sariwa, ha? Sariwa po ito, madam. Bagong pitas. Okay. Hindi mo na ako nakilala. How are you? Bitche. Kaibigan ko, balikbayan. Thank you po. Hoy, magaganda pa ba okra? Po, kasi ganda po na bumibili. Teka, pipili ako. Kung sinabi ko pala sa kanila na ako'y magsasama ng cameraman, ay baka mga nag-makeup na rin iyan. O, eto napili ko na yung okra. Ang maganda sa okra, yung maliliit lang na wala pang masyadong malalaking buto. Pag ganito na at may mga buto na, ay hindi ko na kinukuha yan. O, sige, pakitimbang. Yan po si Jane, ang suki ko sa mga gulay na ani sa atin. Tara, may pupuntahan pa tayong isa pang suki. Hello, may kasama akong cameraman. Yan si Soli, kaibigan ko. Hello po. Kamatis, sibuyas, luya. Sutanghon. Ilan? Lahat eh. 1/4 lang, kung may 1/4. Ito na yung ingredients natin ng pinugot. Tara na! O, andito na tayo sa bahay. O, tara na sa kusina naming maliit. Baby, andito na kami. Magluluto na tayo. Inday, kukuha ako ng kamyas, magpipinugo tayo. Ay, hindi ko abot. Nagalaglag na. Doon tayo sa bahay. Yan mga kalamansi, bagong tanim lang eh. Ako po si Ginang Mona Alvendia. Pacheco ang apelido ko nung araw. Anak ako ng isang artist. Tapos, sa mahaba-habang panahon na naging hanap buhay namin, ay mag-catering. Maliit pa ako, nakikita ko ng ginagawa ito ng nanay ko. Kaya nung lumaki-laki ako na nga taga-pamalengke nila, mga grade 6 o high school. Ito yung kamote at saka gabi. Dapat ito, babalatan, saka palang ilalaga at palalambutin bago mag-gisa. Pero ako, pinalaga ako na. Kasi parang ang pakiramdam ko, masarap kasi siya. Mas creamy siya. Pagka nalaga na, saka mo babalatan. Kasi yung kanyang juice, nasa loob pa. Ayan, babalatan lang natin, tapos slice din natin. Natutunan ko itong pagpipinugot kasi ito yung traditional na ulam ng pangmaramihan. Halimbawa, may nagpapalinis ang sinanay ng bahay o nagpapaani ng palay. Ito yung ulam na pangmaramihang tao kasi pag niluto mo to, madami siya. Ang ibang bayan ng Rizal ay may ganito ring luto pero iba ang tawag nila binarutak. Talagang mahilig kami sa pagkain kahit pagkabata ko pa, mahilig na ako sa pagkain. Ang naging mister ko naman, si Rick Alvendia, mahilig sa music. Kaya, doon kami sa PETA nagkakilala. Sa theater. Pero, ang naging karir namin ay pagkain. Nagkatatlo akong anak at 7 apo. You can imagine how big the family is.
Ngayon ay active ako sa Likas Morong. Ito isang parang historical society ng Morong na nangangalaga ng isang museo. At may mga advocacy kami na i-preserve o alagaan ang kultura ng Morong simula sa kung paano tayo magsalita at hanggang sa pagkain, hanggang sa mga visual arts. Ang karangalan ng mga bansa ay nagmumula sa kanyang kasaysayan. At ganoon ang Morong. Ang Morong noon ay kumakatawan sa isang malaking probinsya noong panahon ng pananakop ng Kastila. At ito sa ngayon ay isang maliit na bayan na lamang, pero ang nakikita nating teritoryo ng Rizal Province ngayon ay yung dating probinsya ng Morong. Dahil ang Morong ay masasabi nating sentro noong panahon ng pananakop ng Kastila, yung mga nais magtrabaho mula sa ibang bayan ay napaparito sa gawin ng Morong Province. Nandyan yung mga eskribador at gayon din yung mga kasko, yung mga bangkang malalaki, na napaparito rin, naghahatid ng mga produkto at mga pasahero mula sa lawa ng Bae, ng lawa ng Laguna. Ibig sabihin talagang pinupuntahan din ang Morong nung panahon na yon. At gayon din, nandito rin ang Iglesia Madre o yung Mother Church ng Franciscan Order sa lugar na ito. Ito nga yung parokya ni San Jeronimo. Isang karangalan para sa bayan ng Morong na dito itayo yung parokya ni San Jeronimo. At kumakailan lang ay dineklara ito bilang National Cultural Treasure ng NCCA. Dahil nga sa ito ay mayroong kakaibang disenyo. At ito ay napakatagal na rin panahon na pinag-uusapan sapagkat yun nga, kakaibang disenyo at bukod tangi siya. Nakatala sa aming kasaysayan, nung dumating yung mga Kastila, even yung mga Amerikano, sinusulat nila yung mga nakikita nila sa kapaligiran ng Morong. Dinatnan nila ang Morong na meron ng mga pagkain. Dahil nga ang Morong ay nasa baybayin ng lawa ng Laguna, maraming nahuhuling mga isda, hipon. Ang mga tao ay natututong mamuhay, magluto, kumain, kung ano yung available sa kanilang kapaligiran. Karaniwan ko natitikman sa lolo ko yung pinugot. Ang pampalasa doon yung hipon Kaya siya tinawag ng pinugot kasi nga yung hipon, pinupugot. Pero, minabasa ko isang article na ito ay na-associate din sa politika, na ang isang kandidato natalo sa araw ng eleksyon, ang pakain sa kanila bahay ay pinugot. Kasi nga, pugot. Talo. Kaya nabanggit ko noong una na napakahalaga ng kasaysayan sa bawat bayan sapagkat ito lamang yung tanging paraan upang mabalik natin o pabalikan natin kung ano yung ating nakaraan. Kaya kami, sa Lipunang Pangkasaysayan ng Morong o itong Museum Pambayan ng Morong ay talagang in-encourage namin ang lahat na magkaroon tayo ng focus sa ating kasaysayan. Nandyan yung preservasyon, yung ating tradisyon, kultura at yung mga kwentong bayan. Gaya ng pagkain, di ba? Gumawa ang Likas Morong ng cookbook sa tulong ng ating tita mo na Pacheco Alvandia upang doon ay mabalikan natin yung mga lutuin na bibihira na nating makita sa ngayon. Hindi ako isa talagang manunulat pero napilitan akong sumunod dun sa kahilingan ng aming mga kasamahan sa board na gumawa ako ng libro tungkol sa pagkaing Morong. Ang tawag doon ay Kusing Morong. Ang dahilan kaya ako ginawa yun ay pinilit lang nila ako na gawin yon dahil sabi nga nila, kung hindi ikaw ang gagawa niya dahil ako'y foodie, ay sinong gagawa? At kailan gagawin yung librong yon pag nawala na yung mga taong marunong magluto ng mga tradisyonal na Morong na pagkain tulad ng balaw-balaw, burong isda, nirugan, adobong matanra, o kaya pinugot, baka maubos na yung mga taong yon ng hindi pa namin naisa sa libro. Kailangan maisalibro namin yun para may abutan pa yung mga susunod na generations. Ito yung mister ko, si Rick. Napakalaking support niya sa akin kasi hindi ko magagawa yung lahat ng ginagawa ko para sa pamilya, para sa community, kung hindi rin niya ako naiintindihan at hindi rin niya ako tinutulungan. I can only do so much. At kung hindi sa kanya, hindi ko to kaya. 1980 kami kinasal, so 40 plus. 44? Ay hindi, 45 sa October. O dapat pala mag-renew tayo ng vows natin. Parang kailan lang. Sa buhay namin mag-asawa, marami kami pinagdaanan. Nasunugan pa kami ng bahay. Na may masaya, may malungkot.
natural yon, dumadaan sa tao. Ang importante lang yung pagkakaunawaan ninyong dalawa. Pagbibigayan ng Pangunawa pangunawa. at pagpapatawad. Binadadalaga pa kami sa PETA. Ang biyanong ko, si nanay, kung tawagin nanay Araceli, nagdadala siya ng pagkain. Para Kaya kay niya yata Mona. ako nagustuhan eh. Oo. Doon Kasi kami- lagi kaming maraming food. Oo, so every time na magdadala si nanay, makikikain ako. Magyaya kasi si Mona eh. So natikman ko yung kanyang mga luto. Kaya niya ako Yung may nagustuhan. pinugod, Yan ang totoo niyan. Yung dunong. Buti hindi si nanay ang napakasalan mo. 1977 ako nung magpeta, siya naman 79. 1979. 1980, nag-asawa na kami. Yun na yun, oo. Oo. Yun ang umpisa ng journey ng buhay namin. Na may ups and downs. Wala kaming alam eh, kundi umarte sa entablado. So, yung magluto, oo, alam ko na yon kasi bata pa ako, nagluluto na ako. Pero, wala kaming alam sa buhay. Wala kaming trabaho. Na-discover namin yung talent niya nang may kaibigan siyang may nag-convince sa kanya Mag-cater ka. mag-cater ka, subukan ninyo mag-asawa. Nag-cater kami Malaking siguro tulong mga 25 o 30 years. Ito yung kamyas na nailaga na namin, na isinasama namin sa ulo ng hipon pagbe-blender. Kasi para hindi makurta yung katas ng hipon. Kasi nagbubuo-buo siya. Si Bella parang ako nung bata. Mahilig akong manood. Tapos sumunod, ako na rin ang gumagawa o tumutulong na ako. Dumating yung time, ako na talaga nagluluto. So nagluluto kami nito. Kasi pang maraming tao to. Okay, kailangan salain mo to para maalis yung matutulis na nakakatinik. Nung araw, wala pa siyempre mga blender. Ang ginagamit ay yung almirez. Tingnan mo ang niya. Pagkatapos nating mahimay yung ibang gulay, susunod na natin ang talbos. Hihimayin din para may gulay yung ating pinugot. Maraming challenges na nagdaan na sa akin, pero lahat yan kinakaya basta nanuniwala kang may Diyos na nagpaplano ng buhay mo at magtiwala ka lamang. Faith, maganda ang plano niya sa ating lahat. Hindi niya tayo pababayaan. Na hindi ka nag-iisa. Lagi kang may kasama, maski anong mangyari. Basta marunong kang makisama, asikasuhin ka nila kung ano man ang mangyari sa'yo Ganon yung mga kaibigan ko at ang pamilya ko lalo na. Hindi ka nila iiwan. O, kain na kayo.